Hello guys, good day po sa lahat. Welcome na ulit sa ating video. Today po, pag-usapan po natin ang Scrum Multicab po. Matagal pa anda rin. Hard start. May redondo naman pag start mo. Pero matagal talaga. Minsan nga sumasabog pa. Pumuputok yung tambutso pag start nyo, tapos wala talagang start. Ito yung gagawin niyo guys. Kuha tayo ng solusyon kung paano one click lang ng susi natin under na kaagad yung multicab. Ito guys, tatanggalin nyo itong distributor cap. Gamit kayo ng star screw. Ito gagamitin nyo. Tatanggalin nyo yung mga tornilyo nito. Natanggal na yan. Hugutin itong distributor cap. Ito guys. Actually guys, ito bago na to. Pinalitan ko na ng bago. Kasi dati nasiraan ako sa gitna ng traffic, kaya hassle talaga pag nasiraan ka pag nasa traffic. Ito guys yung old, kikita nyo dito sa ilalim, maitim na, nasusunog na yan sa ilalim. Tapos dito makikita nyo dito sa ilalim nito, ito may puti-puti na. Kabila ito, tatlo kasi ito mga aluminum na yan, aluminum na mga sa matagkanto. Matagal mo na yung ginagamit, masisira talaga yan, mabubutas yan tsaka dito sa gitna manipis na siya. Pag yan masisira mga guys, ang mahirap talaga siyang ipa-start, lalo na kung mag-moist na dito. Ang result dyan, sa start nyo, may redondo naman, malulubat talaga yung battery ng sasakyan nyo. Kasi yung supply ng kuryente niya dito hindi na pantay. Minsan dito meron, minsan dito wala, minsan dito meron. Hindi magkaparehos. Minsan nga dito, galing sa ignition coil niya, hindi na niya ma-distribute sa tatlong port. Yan yung cause ng ayaw mag-start. Minsan nga pumuputok. Gulat na gulat ka kasi pumuputok. Yan yung dahilan bakit pumuputok. Ito guys, kung hindi pa kayo makapagbili, lilinisin nyo lang ito guys, itong tatlong poste na yan, aluminum poste yan. Gumamit kayo ng flat screw driver, lilinisin nyo to yan guys, kung hindi pa kayo bibili ng bago. Yung tatlo, mas mabuti guys, kumuha kayo ng konting gasolina, tapos ilagay yung gasolina sa basahan, tapos yung ganyan yun dito yung basahan na may gasolina para matanggal yung mga moist dito tsaka mga dumi, para pagbalik natin, pagtakip natin doon, ang kuryente pantay na ang pag-distribute sa papuntang spark plug guys. At saka dito guys, lilinisin nyo din ng star screw. Gumamit kayo ng basahan para madiinan nyo dun sa ilalim para malinis. Pero kung may option naman kayo na may pera naman kayo, bibili naman kayo ng bago, mura lang naman to
nasa mga 100 plus. Ito lang guys, hindi kasali yung mga tension wire. Pero pag na palitan nyo ng bago guys, 100%, one click lang ng starter nyo, andar ka agad yung multicab nyo. Kagaya nito guys, ito bago na to guys, binili ko mga last week kasi nasiraan kasi ako sa traffic. Yan guys, oh, kita nyo, makintab pa yung cup, yung tinatawag na distributor cup. So ibalik natin guys sa kanyang paglalagayan. Mas maganda talaga guys kung palitan nyo ng bago para di na abala sa paglilinis kung available yung distributor cup at saka available yung pera nyo. Pero pwede naman, may remedy naman, lilinisin nyo lang, mag start naman siya. Pero yun nga lang, hindi siya tatagal kasi luma na yun eh. Lininis niya lang, hindi bago. Siyempre darating din ang araw na bibigay talaga siya, hindi kagaya ng bago. Kaya baguhin nyo na lang guys, advice lang yan para iwas abala ulit kung ayaw nyong maabala sa traffic. So ito guys, na balik ko na, nakabit ko na kasi bago to, sure na sure 100% one click lang ito guys. Try natin guys, wait lang, start natin na. So yun guys, tapos na natin. So one click lang talaga, andar na kaagad ang makina ng multicab niya. So ganun lang guys, kasimple sa solusyon sa sasakyan niya na mahirap paandarin. So salamat guys kung may natutunan kayo sa aking video. Hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na kayo guys, saka share and like na rin po, and press na rin din yung notification bell para always kayo updated sa ating mga videos na i-upload. Maraming salamat po, God bless.